Kumusta kayo mga biyeros? Dito kami sa rooftop. Yun. Kapalipad kami ng drone. First time po natin dito sa Edsa magpapalipad. Yan. Yun o. Edsa. Kasi mostly ang pinapalipad natin mga probinsya. Yun. Testing natin kung lilipad kung walang restriction. Ayos ba? Kaya subukan natin. Pag sumunod ang paglipad dito, ibig sabihin, okay. Walang restriction dito sa EDSA. Ayos ba? Let's fly!
Ayos mga biyero, success, nakapagpalipad tayo. Pwede pala rin sa EDSA. First time natin, medyo kinakabang kami, lalo itong tropa ko. Natatakot ang sa loob yun. Nakatakot. Pag bumaksak sa NLEX, nako, kailangan pang bayad ng toll gate. Sige po, maraming salamat.